Well, sa ngayon, kami ni Senator Joel ang nag-uusap dahil kami yung incumbent. At since we are practicing the equity of the incumbent, pinag-usapan namin kung paano maging mas maganda yung arrangement pagdating sa education. Sorry, just to be clear. So, hindi na gusto ni Senator Ping? Sinabi na niya sa inyo? Ay di ko alam kung ano yung kanyang sentimento towards this arrangement, no? But ang gusto lang namin ay ni Joel ay makatrabaho siya. At ang usapan namin ni Joel yung kanyang mga priority bills sa bigyan ng import. Hindi ito mauwi sa pagkakaroon ng majority. Of course, kung this is a new approach to the education committee, and we'd like to get the support of everyone, and including Senator.